Programa ay pawang sa mga panauhin lamang at hindi sa pangasiwaan ng istasyong ito. Maging mapanuri sa panonood. Good day mga kababayan, Maya Paldo Cabalen. Welcome po sa community program ng inyong paboritong CLTV 36. Ito po ang top pick. Sa programa hong ito, pag-uusapan natin ang iba't ibang mga patok at trending topic dito sa Central Luzon. Sa ngalan po ni Kuyang Jody Dizon Mercado, ako ho si Justin Dizon, na pogi lang ho ng konti sa kanya. Hayaan niyo po akong samahan kayo sa kwentuhan. Ngayong araw, live po tayo sa ating television channel, Free TV, at sa lahat po ng cable partners ng CLTV 36 at maging sa ating Facebook account na at CLTV 36 Official. March 31 na po, 2023. Huling araw ho ng Marso, huling petsa, At araw ho ng Biyernes ngayon. Thank God it's Friday, mga kabalen, mga karehiyon, kumusta ho kayo? At naway, nasa mabuti ho kayong kalagayan. Kayo ho ba ay nakapagplano na ng inyong mga gagawin ngayong Semana Santa? Yung mga magdinilay-nilay, ayan. At yung mga magvivisita iglesia. Mamaya po'y alamin natin yung mga komento ho ng mga netizens, hinggil naman or tungkol ho sa mga pwede nyong bisitahin na mga simbahan dito po sa lalawigan ng Pampanga. Pero bago tayo magpatuloy, batiin muna natin yung mga nagba-birthday. Lalong-lalo na, syempre, ito pong ating kasama, si Kuyang JM De Jesus. Happy birthday, JM! Yan, palakpakan naman. Okay. Happy birthday, JM! Yan, at gagayahin ko yung sinabi ni Kuyang Jody, JM, naway patnubayan ka ng Panginoon at syempre magkaroon ka ng magandang kalusugan, mag-birthday ka hanggang gusto mo. Yan, mga kabalen. Iba pa rin talaga pag si Kuyang Jody ang nagsasabi. Eto, imbitahan ko rin kayo, mga kabalen, mga karehiyon, na manood ho nitong aming espesyal na paghahandog sa inyo. Nito pong tulaok, isang Lenten Zarzuela. At ito ho, ipapalabas sa CLTV 36 sa ating Facebook page at maging sa ating YouTube channel at ganoon din po sa Free TV at Signal Channel 115 sa araw ho ng Linggo, 2 ng Abril, ganap na alas 6 ho ng gabi. Yan ho'y gaganapin naman sa live sa Clark Parade Grounds. Pwede ho kayo bumisita doon.
Pero doon sa mga hindi po makakapunta dyan, abay, pwede ho kayong tumutok sa CLTV 36. At pwede rin, meron din ho silang pangalawang showing sa Santa Rita Eco Park. Kailan yon? Sa April 4. Ayan, mga kabalen. So pwede rin ho yan, alas 6 din ho ng gabi. Siyempre, yan ho idinirehe ni Andy Alves. Isa po sa mga kilalang artist, director, choreographer at syempre naging kasama rin ho natin dito sa CLTV 36. Ito mga kabalen, kung kayo ho ay may talento, gaya ho ni Kuyang Andy Alves sa pagsasayaw, talagang napaka-talented. Abay, pwede rin ho kayong ma-discover at sumikat bilang BTS. Oo, yan ho yung paborito natin, Barangay TikTok Superstar. I-flex lamang ho ang inyong talent at makisali ho sa inihandang contest ng CLTV 36. Malay mo, baka ikaw na ang hinahanap na pinakabagong miyembro ng BTS. Barangay TikTok Superstar. Hindi ho yan si Jungkook, Jimin, sino pa ba? Si V, si J-Hope, si RM, si Jin, at nakalimutan ba ako? Si Suga, ayan, oo. Pwede kayong sumali, maging Barangay TikTok Superstar. Ayan, mga kabalen. At abangan ho ninyo sa inyong mga barangay yung susunod na bibisitahin ng aming CLTV 36 truck. At paano nga ba sumali dyan sa BTS o Barangay TikTok Superstar, Kuyang Justin? Eto ho, mga kabalen. I-follow lamang ho ang aming TikTok account at CLTV 36. Siyempre, gumawa ho kayo ng TikTok video na nagpapakita ng inyong talento sa pagsayaw o di kaya naman ay pagkanta. Pwede rin sing and dance, syempre. Isama ho ninyo sa video ang isang maikling introduction. Ilagay ho inyong pangalan, CLTV 36, BTS of Barangay, at ang pangalan ho ng inyong barangay. At ang TikTok video, dapat ho hindi mas maiksi sa 1 minuto. I-post po ang inyong content at itag ang CLTV 36 sa caption. Ang tatanghaling mananalo naman ho ay makakakuha po ng papremyo mula sa ating mga sponsors, at i-announce ho natin yan sa ating Facebook page at gayon na rin sa TikTok page ng CLTV 36. Ayan. Ano ba yung mga pwede nyong i-follow para kayo updated sa mga latest kaganapan at balita at impormasyon at syempre yung mga trending topic dito sa Central Luzon. Ayan, ito ho yung aming mga social media pages. Yung ating Facebook at CLTV 36 Official and at CLTV 36 News. Yung ating Instagram at CLTV 36 Official. Meron ho tayong Twitter para sa ating mga tweet. Sabi nga ni Kuyang Jody, at CLTV 36. At syempre yung YouTube naman natin at CLTV 36 Official. Pwede rin ho kayong bumisita sa ating website para makapag-live stream ng mga programa ng CLTV. O di kaya naman, ay basahin ho yung ilang mga artikulo na naka-upload doon tungkol ho sa iba't ibang kaganapan dito sa ating rehiyon. www.cltv36.tv. Kabalen, karehiyon, i-bookmark mo na yan sa iyong Google Chrome o di kaya naman sa iyong Safari o kung anumang browser ang gamit mo. I-bookmark mo na yan para naman sa ganyan, every time na magbubukas ka ng iyong computer, kitang-kita mo, CLTV. Atin to, syempre. At sa pundong ito, bigyang daan natin itong ating question of the day. Kasi may mga nagtatanong sa atin, saan daw ba sa Pampanga, ayan, magandang magbisita iglesia. Ano ka rin pong masanting magbisita iglesia, Quezon, Pampanga, para ho ito sa mga hindi lang Kapampangan, kasi every time na nagkakaroon ho tayo ng Semana Santa, yung taon-taon na ginugunita ang Semana Santa, partikular na ho yung Monday, Thursday, ay nagkakaroon ho ng tinatawag na bisita iglesia, yung mga miyembro ho ng pananampalatayang Katoliko. So, karaniwan ho sa mga pinupuntahan, itong mga simbahan, syempre. At gustong-gusto rin nilang makita yung mga makasaysayang simbahan. Kung yan pong ating pag-uusapan, marami niyan sa Pampanga. So ano ba yung komento ng ating mga netizen? Ang sabi ni Mindali, yan, sa San Guillermo Parish sa Bacolor. San Bartolome Parish naman sa Magalang, Pampanga. Opo, napakagandang simbahan. May museo pa. Yung San Guillermo Parish sa gilid, nandun ho yung kasaysayan, tama, di ba? Yung kasaysayan ng Bacolor at ng Pampanga rin, lalong-lalo na ho nung sinalanta tayo ng pagsabog ng Bulkang Pinatubo. Yan, sabi naman ni Zulcarding Silvestre, karen pong Maragulpisang Banquete, Pampanga, like Minalin, Apalit, San Fernando, Guagua, Lubao, Mexico, Santo Tomas, Mexico, and Arayat.
O ayan, nakumpleto na niya. Di ba, 8? Tama ba? 8, di ba? Yung sa Visita Iglesia, ayan. Kung kayo ho'y naghahanap ng itinerary, o yung mapupuntahang mga simbahan sa darating na Huwebes, eto ho, ipakinggan natin si Zulcarding Silvestre. Yan. Sabi naman ni JC Gatchalian, Sistine Chapel of the Philippines. Ayan ho, yung Betis Church. Ito ho yung matatagpuan sa bayan ho ng Guagua, Pampanga. Opo, pagkaganda-ganda rin ho ng simbahan dahil pag kayo'y tumingala, makikita ho ninyo yung mga paintings na parang Sistine Chapel. At kay John Paul Canlas naman, ganaganang Pisamban at Shrines, Keti, Pampanga, masanting lang ang puntalan. Wapin, Kabalen, Stuka Ken. Ito ho mga Kabalen, talagang hindi ho kayo magsisisi at tiyak ho kayo ay makakapagnilay-nilay at makapagdarasal pag ho kayo ay nagtungo dito sa Pampanga ngayong Semana Santa para ho sa gayon makabisita iglesia Sa ating mga netizens na nakatutok sa ating Facebook Live, kung meron din ho kayong mga nais batiin, pwede ho kayo mag-comment at sa ating comment box, babasahin po natin yan, yung inyong mga mensahe maya-maya lamang. Gaya na lamang ni Queen Maldita. Ha ha ha, sabi niya. Ayan, hi Queen Maldita. Maraming salamat sa iyong panonood. Bago ho natin simulan ang ating kwentuhan, narito muna ang ilang mga malalaking balita dito ho sa ating rehiyon. Partikular na rin ho dito sa Pampanga. Ito ho mga Kabalen. Alam niyo ho ba na taon-taon ay nasasaksihan ho natin dito sa ating lalawigang Pampanga yung mga nagpipinitensya. Ken pong Kapampangan ng Aus da Ken, retang magdarame. Dito pong atin lang Borelios. Gamit ho yung Borelios, hinahampas ho nila ang kanilang mga sugatang likod upang ito'y lalong magdugo. Para ho sa mga magdarame, ito po'y pakikibahagi sa mga sakripisyo at paghihirap ni Hesukristo. Pero ito, alam niyo ho ba kung paano ginagawa yung Borelios? Ito ho yung ginagamit na panghampas. Ito ho, alamin natin yan sa ulat ho ni JM De Jesus. Mahaba ang kasaysayan ng pagpepenitensya sa Pilipinas. Batay sa artikulong Holy Week Traditions in the Philippines Imitating Christ ni Alex Castro na naipublish sa Esquire Magazine noong April 15, 2019, unang nadokumento ang flagellation ng pagdarame sa Kapampangan noong 17th century. Ginagawa ang pamagdarame sa pamamagitan ng pagsusugat sa likod o pamanabat at paghahampas gamit ang Borelios. Sa San Pedro Cotud, syudad ng San Fernando, Pampanga, nakilalang lugar kung saan maraming nagpepenitensya, nakilala ng CLTV 36 News ang isang 22 anyos na gumagawa ng Borelios. Siya ay si Sam Sonza. 10 years old pa lang po ako. Nagsimula gumawa na po ng Borelios. Nakita ko po sa mga magulang ko na gumagawa po sila. Gumaya na rin po ako. Para makatulong po ako sa kanila. Ito po talaga hanap buhay nila po. Simula po bata pa ako, tumanda po. Kwento ni Sam, minana pa umano ng kanyang magulang ang paggawa ng Borelios mula sa kanyang mga lolo. At ngayong muli pinahihintulutan na ng pamahalaan ng pagdaraos ng mga tradisyon tulad ng pamagdarame, tulong-tulong silang 5 magkakapatid sa paggawa ng Borelios. Ipinakita sa amin ni Sam ang paggawa ng Borelios. Kwento niya, mabusisi ang paggawa nito at kadalasan na inaabot ng 1 oras para makalikha ng 1 piraso. Ginagamitan nito ng pinaglumaang tela o di kaya namang bagong bili, plastik na tali at kawayan na kanila namang kinukuha sa mga gumagawa ng kubo sa kabilang barangay ng Del Pilar. Simula po kawayan, bibili po sa bamboo tapos kikiskisin po, bibilugin, uuluin, liliyain po. Pagkatapos na po liyayin, tatali po sa straw. Pagkatapos po itali, babalot po ng tela. Pagkatapos po itali, okay na po. 25 kawayan ang bumubuo sa Borelios. Sinisimbolo mo nito ang petsa ng kapanganakan ni Jesus na December 25. Ang bawat isang kawayan ay may habang 4 to 5 inches. May standard design na raw mga Borelios sa ginagawa nila Sam, pero pwede raw magpa-customize. Binabenta naman ito ng 450 pesos kada isa. Yung iba po sadya kasi, iba po yung design gusto nila. Misa po kasi, iba po gawa si sa Angeles, iba po gawa dito sa San Fernando. Yan. Yung pagkaulo po nila, iba. Sa kanila po, binubutas po ng barena. Sa amin po, hindi po. Inuulo namin po sila. Enero ngayong taon ay nagsimula na raw ang pamilya nila Sam sa paggawa ng Borelios. Umabot na sa 150 piraso ang kanilang nagagawa. Masaya naman daw si Sam dahil matapos ng 3 Semana Santa
ay muling makakapagdaos ng panata ang kanilang mga kabarangay at iba pang mga nagpepenitensya, dahilan para sila ay may mapagkakakitaan. Okay naman po. Masaya naman po yung ano. Pumasok yung mga konting income. Mabenta naman po. Pinaganda talaga po kasi dito eh. Sikat po kasi mga sumisikat po yung San Pedro at saka yung San Fernando po. Samantala, paalala ng Department of Health o DOH, posibleng magdulot ng iba't ibang sakit ang pamagdarami. Hindi rin nilihikayat ng simbahang Katolika ang ganitong uri ng pagpepenitensya. Ako si JM De Jesus, taga rito, kasama nyo. Para sa CLTV 36 News, atin to. Ito ho para sa mga kabataan o kahit hindi kabataan na magkokolehiyo. Ito pinalalakas ho ng Don Honorio Ventura State University o DAVSU ang operasyon ho ng mga satellite campus nito sa iba't ibang bahagi po ng Pampanga sa pamamagitan naman ng pagbubukas nito pong mga in-demand at CHED priority courses. Makatutulong umano ito upang mapaluwag yung kanilang main campus sa Bacolor na sa ngayon ay nasa 33,000 na ho yung bilang ng mga mag-aaral. Ano-ano nga ba etong mga in-demand courses ngayon? Alamin ho natin sa ulat ni Angelica Cara. Isa sa pinakamalaking paaralan sa Pampanga, ang Don Honorio Ventura State University o DAVSU. Sa main campus nito sa Bacolor, aabot sa 33,000 ang bilang ng mga mag-aaral. Mayroon din itong 6 na extension campuses na matatagpuan sa mga bayan ng Santo Tomas, Apalit, Porac, Lubao, Candaba at Mexico na may kabuuang student population na higit 11,000. Sa dami ng bilang ng mga mag-aaral sa main campus, problema ngayon ang congestion. Mayroon lamang daw kasing higit 7 hektarya ang paaralan, kaya hindi nito kakayanin kung pagbabatayan ng mabilis na pagtaas ng enrollment rate taon-taon. Upang hindi dumagsa sa main campus ang lahat ng gustong mag-aral sa DAVSU, pinalalawig umano ang mga kurso at in-demand programs sa kanilang mga satellite campus. We are now in the process of upgrading our facilities in the extension campuses. So that we could decongest students in the main campus. Kaya naman maituturing umano na isang welcome development ang plano ng pamahalaang panlalawigan ng Pampanga na mag-donate ng 1.4 na hektaryang lupain upang mapalaki ang sakop ng DAVSU Santo Tomas Campus. Well, this additional 1 hectare which shall be donated to DAVSU by the provincial government will be utilized for the expansion of programs like the offering of nursing and other allied medical courses, plus criminology and other CHED priority programs needed by the area, particularly the municipalities of San Fernando and nearby municipalities. Patatayuan daw ito ng bagong gusali para sa mga estudyante na mag-e-enroll sa mga bagong kursong bubuksan sa DAVSU Santo Tomas. Actually, Congresswoman Ana Yorca Bondoc is together with the local government officials and of course Governor Dennis Pineda are now working hard to help us for the construction of additional buildings for our proposed programs which shall be offered the soonest time possible as soon as the buildings and other infrastructure projects will be put up. Sa pinakahuling listahan na inilabas ng Commission on Higher Education o CHED, ang kanilang mga priority programs o kurso ay nakatuon sa Science and Mathematics, Information Technology, Engineering and Technology, Architecture and related programs, Business and Management, Health Professions, Maritime, Social Science, Education, at multi- and interdisciplinary courses. Samantala, sinabi ni Dr. Baking na nagsisimula na umano ang land development sa gagawing DAVSU San Fernando Campus na matatagpuan sa Barangay Malino, City of San Fernando, Pampanga. Dito nakatakdang buksan ang mga priority programs gaya ng allied medical courses. Ako si Angelica Cara, taga rito, kasama nyo para sa CLTV 36 News, atin to. Kabalen, ngayon pong parating na buwan ng Abril, ang filing season ng mga mga iba't ibang buwis sa Bureau of Internal Revenue. At para pag-usapan niyan,
ay makikipagkwentuhan ho tayo kasama po ang hepe ng Bureau of Internal Revenue, Revenue District Office 52 upang talakayin natin yung tax campaign para ho sa kaalaman ng publiko. At syempre, para matulungan tayo, magabayan ho tayo ng wastong impormasyon kung ano nga ba yung mga buwis na dapat ho nating bayaran. Kayong syempre, papalapit po yung filing season. Manatili ho kayong nakatutok at magbabalik ang Top Pick.
Ito mga kabalen, nagbabalik ho ang programang Top Pick. Ako po ang inyong lingkod, Justin Dizon. Pogi lang ho ng konti kay Kuyang Jody na pansamantala pong pinapalitan ko muna dahil siya po ay mayroong ibang gawain ngayon. Ito ho ay binisita ho ni BIR RDO 52 sa Parañaque, Chief Arnel Cosinas, ang Parañaque Integrated Terminal Exchange na nasasakupan ng nasabing Revenue District para ho pasalamatan ang management ng naturang terminal sa pakikiisa ho nito sa tax campaign ng BIR, partikular na ho ng Revenue District number 52 sa Parañaque City na nasa ilalim naman ho ng Revenue Region number 8B o yung South NCR. May malaking ambag daw sa tax collection ang iba't ibang sektor ng lipunan. Kasama ho dyan yung mga small and medium taxpayers na kinabibilangan din ho ng transportation, freight for forwarding business, retail, and mid-wholesale trading, manufacturing, service sectors, at particular ho yung magagawi dito sa mga nasabing terminal. At sa pagbabalik sigla ho ng ekonomiya, pinaalalahanan po ni Chief Arnel Cosinas ang iba't ibang mga stakeholder ng lungsod na maging pong ibang mga magagawi sa PITX na magsumiti ho ng kanilang income tax returns at magbayad ng maaga. Oo, iwasan ho natin yung siksikan sa pila, ano? At kung kailan deadline, doon tayo magfa-file. At syempre, magbayad ng wastong buwis. At para ho, mas mapag-usapan natin yan at bigyang linaw ho, no? Yung ilang mga katanungan ng marami sa atin, alam nyo, kabilang na ho ang inyong lingkod, ano? Dahil pagdating ho sa usaping buwis, minsan medyo nalilito tayo, pero ika nga, sa tulong ho ng BIR, sa tulong ho ng ating bisita ngayon, mas mapapadali yan at mas mauunawaan natin ano ba yung mga dapat nating bayaran. Live ho nating makakasama via Zoom sa ating programa, si Sir Arnel Cosinas, ang hepe ng BIR Parañaque RDO 52. At dati rin hong naglingkod dito sa atin sa lalawigan ho ng Pampanga sa RDO 21B. Ayan, maraming salamat at welcome po sa ating programa, Sir Arnel Cosinas. Bumati muna ho kayo sa lahat ng mga nakakanood dito sa ating programa sa buong Pilipinas, sa buong mundo. Maraming magandang umaga sa ating lahat, ang Core Idol Justin at lahat ng tagapakinig na present ngayong umaga. Sir, opo, kumustahin lang namin kasi yung mga karehiyon natin nasundan ang inyong ginagawa hong kampanya dito nung kayo ay nakatalaga sa Pampanga. So marami hong nagtatanong, nasaan na ba si Kuyang Arnel Cosinas ngayon at saan siya maghahabol ng mga hindi nagbabayad ng buwis at saan siya magpapaalala na dapat bayaran natin yung wastong buwis? Idol Justin, gaya ng sinabi mo kanina, tayo ay nandito sa RDO 52. Pero yung ating stay po dyan sa distrito ng 21B ay very fruitful. Nakakolekta po dyan tayo ng 10.6 billion last year. At ngayon po, nananawagan tayo na naman sa ating nasasakupan RDO 52. At hindi lang yung RDO 52, yung aming napaalalahanan rito sa huli namin ginawa sa PITX dahil dadaan po rito ang 110,000 passengers a day. And tinatarget po namin yung iba't ibang avenues para po mas ma-reach yung taxpayers' attention. So gaya ng ating iba't ibang malls and siguro pati yung airport, nakikipag-ugnayan na po na kami sa kanila. Sir, malaking sektor kasi yung usapin ng transportasyon, gaya nga ho ng binabanggit ninyo, lalo na yung inyong lungsod na pinaglilingkuran ngayon, nandyan yung mga terminal, nandyan nga yung paliparan. Gaano ho kalaki yung ambag ng sektor ng transportation when it comes to tax collection po? More or less dito sa RDO 52, we have a certain percentage coming from the transportation sector. Pero be it noted na itong transportation sector, kaya namin naisip na itap itong terminal, ay dito nag-mimit yung lahat ng klase ng tao, lahat ng klase ng negosyante. At rito rin namin di-deliver yung mga tax information na pwede nilang pakinabangan.
So we made it through use of QR codes. So kung isa-swipe nila yung cellphone nila, kung titingnan nila yung QR codes na pinrovide natin, siya ay self-directing na. So pupunta kayo sa income tax returns. So if you are individual or corporate, and we also have information na QR codes na nandyan, yung step-by-step procedures on how to register your business up to the returns compliance. Opo. Sir, gaano ka-importante na kayo ho sa BIR aktibong ikinakampanya kasi gaya ho ng nabanggit ninyo dito ho sa nung kayo ay nanggaling sa 21B dito sa Pampanga umabot ng 10 bilyon higit pa yung tax collection ito ho ay bunga nitong syempre yung masigasig na kampanya ng inyong pamunuan ng inyong tanggapan BIR. Gaano po ka-importante na tuloy-tuloy yung ating paghihikayat sa ating mga kababayan na magbayad ng wastong buwis? Napakahalaga po nito dahil ang isang taxpayer ay dapat ay guided all the time ng kanyang mga dapat i-comply. So ika nga para mas maging maganda ang tax compliance, i-guide namin periodically if there are changes or improvements in the services that we are rendering. Kung meron pa silang dapat na i-adjust, lalong-lalo na sa filing. Ang example po natin dito ay yung value-added tax return. So hindi lang po income tax return ang ating kailangang i-comply. Yung value-added tax return, isinimplify po yun ng government, ginawa na po siyang quarterly. So medyo magsasabay po ito, susunod po ito sa annual income tax return na isusumitin nila at babayaran sa April 25. So updated po sila, mas mainam. Sir Arnel, ito kasi isa ho dun sa mga dilema. Ako bilang isang nasa larangan ho ng pamamahayag, marami rin tayong nakakasalamuhan, nakakausap ng mga tao. Pag pinag-uusapan talaga yung buwis, minsan nandun yung intention na gusto nilang magbayad. At talagang very willing sila because they know that these taxes will be used by our government to fund yung mga basic services para ho sa ating mga kababayan. Pero minsan, parang natatakot sila o nahihirapan sila kasi takot siguro sa numero pag nakikita. Ngayon ho, sinusulong ng inyong tanggapan yung digitalization process. Kanina nabanggit nyo yung yung QR code para mas mapadali yung mga pagbabayad, dapat bayaran, etc. Sir, paano makakatulog yung teknolohiya, yung prosesong digital, para ho sa gayon, yung mga kagaya ko na hindi ganun kaalam pagdating sa pagbubuwis, syempre, mahihikayat din at mapapadali ho yung proseso natin. Mas maganda po yung accessibility ngayon ng ating tax information sa magitan nitong digitalization program ng Bureau of Internal Revenue dahil at the convenience of your home or your office, anytime, pwede nyo pong ma-access itong mga information na ito. At pwede po kayo magawa ng tax return. So, mas mainam po na mag-enroll kayo sa EFES or sa online filing modules na available sa inyong klase ng negosyo o sa inyong klase ng registration. Opo. Sir Arnel, ito, last time, kanina nabanggit mo nga na last year, itong goal natin dito sa 21B ay naabot natin. Diyan ho sa Parañaque ngayon, bilang kayo ho ay bagong talaga na hepe ng RDO 52 diyan sa Parañaque. Ano ho yung goal natin na tax collection at least for this year 2023? Officially, wala po tayong goal na naka-approve. But for the meantime, we have a working goal of 20 plus billion. So halos doble po nung last assignment natin. Pero hindi po ako natatakot dahil alam ko naman po, haharapin ito ng mga taxpayers dito. Unang-una, ipinararating natin sa kanila ang dapat nilang malaman. To give you an information, we had just a program yesterday. The local government is there. So nandyan yung mayor at saka yung ating congressman together with the civic organization, the Lions Club, the Rotary, the PICPA, and of course the 150 strong top corporate taxpayers. And we are going around pa rin. Hindi po ito matatapos dito. Yan po yung ating trust. Yung information delivery po. Ayan, napakaganda sir na merong bukas na palitan ng impormasyon yung BIR. Kasama syempre yung mga LGU
Kasama syempre yung mga stakeholders, yung mga business owners. Dahil nga gaya ho ng nabanggit ko kanina, usually gusto naman nilang magbayad. Yun nga lang, paano ba yung tamang proseso? O eto, pag-usapan natin, sir. Meron hong tax filing ngayong April 17. Yan ho yung income tax return. Siguro, sir, maganda magbigay muna tayo ng taxation lesson sa ating mga nanonood. Ano ba yung ITR at sino-sino ba yung mga dapat na nagbabayad ng ITR o income tax return? Okay, Idol, I'll give you a 3-minute brief lecture. So halimbawa po ako ay isang self-employed and professional, meron akong kitang 3 milyon isang taon. Ano ba ang dapat kong gawin? So unang-una, kailangan kong malaman yung choices ko sa ating tax law. Kung meron akong income na 3 million, kung meron akong gross revenue na 3 million, pwede akong gumamit ng 8% income tax regime. So simplify dyan, 4 na beses ka lang magpa-file ng tax returns sa loob ng isang taon kung yun ang pipiliin mo. And pwede rin akong gumamit ng optional standard deduction. So meaning, I do not have to keep track of all the expenses. May automatic deduction na ako na 40%. So ito po yung sample information na sinasabi ko na isinisimplify namin, itinatranslate namin in layman's term para yun pong mga taxpayer makapamili nung tatama sa kanila. Of course, we have the bookkeepers and accountants who can guide them professionally. Pero yung Bureau of Internal Revenue po, bukas from 8 to 5, Monday to Friday, and even present po kami sa internet at 24/7, we have the Revi chatbot na pwede po kayong magtanong ng inyong mga concerns anytime. Ayan, pala. Kumbaga napakadaming paraan para makakuha ng impormasyon para matulungan din tayo sa ating pagbabayad ng wastong buwis. Kasi alam niyo naman, gaya nga ng nabanggit kanina, ito yung ginagamit ng mga ng gobyerno sa iba't ibang mga proyekto, sa iba't ibang mga programa. Sir Arnel, para lang mas ma-appreciate ang ating mga kababayan, kung ang isang taxpayer, kung lahat tayo ay diligent sa ating pagbabayad ng buwis, saan-saan natin ito makikita? In what projects? Halimbawa na lang, yung mga, syempre, social services ng gobyerno, saan-saan pa ginagamit ang buwis ng taong bayan pagdating sa programa ng gobyerno? So kung titingnan po natin na yung infrastructure development program ng ating pamahalaan ay tuloy-tuloy at yung education sector, meron na po tayo ng iba't ibang lalawigan o di kaya ay city na libre po ang kolehiyo. At ganun pa man yung meron rin pong project or programs tungkol po sa social help na ibinibigay sa ating mga less fortunate individuals. So hindi lang po yan kasi yung sweldo ng ating mga kawani, yung sweldo ng ating mga guro, mga kawani sa Hukbong Sandatahan, sa PNP, sila po lahat ay funded ng government through taxes collected. Ayan, napakadami, Kumbaga, talagang kailangan lamang na sa ating mga kababayan, lahat tayo ay wasto yung gagawin nating pagbabayad ng buwis. Pero ito, sir, paano naman ano yung pwedeng kaharapin ng ating mga kababayan kung sakali pong magmintis sila sa pagbabayad ng buwis at talagang yung iba deliberately ayaw nang magbayad, ano yung gagawing aksyon ng BIR upang sa gayon sa kabila ng walang humpay na paalala hindi po talaga nagbabayad, kumbaga they are evading their responsibilities as a citizen. Ano po ang pwede lang kaharapin, sir? So meron po tayong penalties sa hindi pagbayad. So meron pong civil and criminal penalties. So meron po tayong surcharge, interest, and compromise penalty. At meron din po kaming criminal prosecution activities, kasama po dyan yung rape, offland candado, and some other programs. So ang sample po natin na doon sa huli nating assignment, meron po tayong na subject sa offland candado procedures. Pero ang kagandahan po nito, sila naman ay tumatalima right after. So, pero siguro ang maganda, idol, wag na nilang antayin yan. Kaya nga inuuna namin, ito yung personal trust ko sa aking pamumuno sa isang distrito. Inuuna po natin yung tax information drive. At kung matigas pa rin talaga ang ulo nila, paalahanan natin uli sila. Pero mayroon pong on the side na iba't ibang criminal measures na pwede po namin gamitin o di kaya legal measures na pwede naming itap
upang maipalala at ma-instill pa rin sa kanila na ito ang dapat sundin. Yan, napakaganda ano at parang Sir Arnel parang Big Brother approach imbes na yung talagang ika nga pinaparusahan nandun nauuna yung paggabay at hindi naman nagkukulang ho yung tanggapan ninyo doon sa pagpapaalala kasi gaya nga ho ng sinabi ko kanina eto ho mga kabalen mga kariyon si Sir Arnel ho bago madestino diyan sa Parañaque siya ho ay namuno dito sa atin sa Pampanga. Talagang nakita ho natin kung gaano kadami yung ika nga nakolektang buwis mula ho doon sa mga aktibong taxpayer nakita naman ho natin na masigasig ho ang BIR diyan sa paghahabol ng mga ika nga yung mga delinquent na taxpayers din na tinutulungan nila gaya na nabanggit na kandado. Pero sir, para nga hindi na umabot sa pagkakakandado ng mga negosyo, di kaya naman yung maging delinquent taxpayer. Ano pa yung pwede niyong ipaalala? Sige po, at hikayatin ho natin, hindi lang ho yung mga sakop ng RDO 52 at hindi lang dito yung mga taga Central Luzon. Lahat ho ng mga kababayan natin na maging responsable at magbayad ng buwis. Unang-una, ito ay inuulit-ulit ko sa iba't iba kong assignment. Meron tayong unang-unang dapat gawin. Una, magrehistro tayo. So registration is very important. Next is invoicing. So we have to issue receipts for the transactions we have entered into, and then bookkeeping, and then we have to file the tax returns. And kung titingnan natin ito, nag-uumpisa lahat sa registration. So kung kayo po ay mapuntahan ng Bureau of Internal Revenue na hindi kayo registered, may kaharap agad na penalty. Pero bago pa man mangyari yon, kami po ay lumalabas hindi para agad mag-tax mapping, kundi para po mag-render ng information, magbigay ng information at guidance. Idol, meron po akong gustong isingit kung marapating niyo po. Sir. Meron pong RAS, ang Bureau of Internal Revenue, na hindi siya basta collecting agency, kundi service agency rin. So we are trying to elevate the taxpayers' satisfaction on our services. Opo. Sa ilalim nito, sir, ano ho yung mga programa na nakahilera dyan sa inyong tanggapan para sa gayon matulungan ho natin yung mga taxpayers din? We will be having ongoing tax dialogues and seminars and guidance. So not only with the tax-paying public, kundi pati yung future taxpayers, tinatap na po natin. We have coordinated with the local schools here that we will be conducting tax seminars so that when they enter into business or when they go into practice, ito yung mga gagawin nila. So mas importante po yung saloobin. So hindi lang po yung procedure. Napakaganda sir. Personally, I admire that activity act na you are trying to instill dun sa mga bata, mga mag-aaral gaano ka-importante yung pagbabayad ng wastong buwis at syempre maging yung sa proseso upang sa gayon ika nga pagdating natin dun sa real world o yung pagnenegosyo, pagtatrabaho hindi tayo blinded. Alam natin kung paano at ano yung mga dapat nating bayarang buwis. Sir, kami po sa CLTV 36, asahan ninyo na magiging kaisa ho ninyo sa patuloy na pagpapaalala rin sa ating mga kababayan. Gamitin ho ninyo ang aming himpilan ng napakaraming mga nanonood, viewers dito sa ating programa, followers sa social media at syempre maging sa television upang sa gayon maipaabot po ang magandang mensahe na ukol sa pagbabayad ng wastong buwis. Sir Arnel Cosinas, maraming salamat po sa inyong oras at sa inyong brief lecture. Gustong-gusto ko yung natuto ko tungkol sa ITR ngayon. At hopefully, sir, next time makakwentuhan ulit namin kayo tungkol sa iba pang mga usapin pagdating naman ng pagbubuwis. Again, congratulations po sa inyong bagong appointment. At una sa lahat, panghuli din, maraming salamat din ho sa inyong naging paglilingkod dito sa ating lalawigan, dito sa Pampanga. Mag-ingat po kayo lagi, sir. Maraming salamat po, Idol Justin, and sa inyong lahat dyan. Ayan ho mga kabalen, inyo pong narinig si RDO 52 Chief Arnel Cosinas ng BIR at gaya ho ng kanyang sinasabi, kailangan talaga magbayad tayo ng buwis. Siyempre, gumagamit ho tayo ng kalsada, nariyan, gumagamit tayo ng tulay, dapat lamang na huwag nating takasan yung ating mga obligasyon pagdating sa pagbabayad ho ng buwis. Ayan, sa atin hong pagbabalik, eto naman, meron ho tayong ongoing expo ngayon, dito ho sa SMX Convention Center sa Clark, Pampanga. Yan ho yung pinakamalaking aktibidad na trade show sa mundo ng construction industry. At ho yung PhilConstruct
na ongoing ho ngayon at tatagal ho yan hanggang April 1. Pag-usapan ho natin, ano ba yung pwede nating makita sa PhilConstruct at ano yung pwede nating matutunan. Yan ho sa pagbabalik ng Top Pick. Nagbabalik po ang Top Pick at muli ako po ang inyong lingkod, Justin Dizon, humahalili pansamantala kay Kuyang Jody Dizon Mercado. Ito mga kabalen, mga kariyon, matapos po ang matagumpay na pagdaraos ng kauna-unahang hybrid event noong nakarang taon, opisyal na hong nagsimula ang pinakamalaking construction trade show series na PhilConstruct sa SMX Convention Center dito po sa Clark, Pampanga. Dito lamang hong Huwebes, March 30. Tampok ho dito yung mga teknolohiya at inobasyon yung para ho sa construction industry. Nandiyan din ho yung mga leader sa naturang industriya at maging mga supplier mula po sa ibang bansa. Para ho pag-usapan pa natin at ano nga ba yung ating aasahan kung nais nating bumisita ngayon sa PhilConstruct, makakasama ho natin si Engineer Ronaldo June Elepanyo Jr., ang presidente po ng Philippine Constructors Association o PCA. Good afternoon, Sir June. Welcome po sa ating programang Top Pick. Batiin niyo muna ho yung ating mga manonood dito sa Central Luzon at sa buong Pilipinas.
Hi, good afternoon, Justin, and good afternoon to everyone. Those here in Clark, Pampanga, and also to our countrymen here in the Philippines. No, we're on hybrid now, so you don't need to be physically here, so you can log in to our website and in also experience our construction show here in Clark. Opo. Sir, before we go to the event proper talaga, let's just talk about your organization. Ito pong PCA, ito ho ay samahan ng mga constructor dito ho sa Pilipinas. At gaano ho kalaki na yung inyong organisasyon at ano-ano ho yung perks of being a member and activities din ng inyong asosasyon po? Well, the Philippine Constructor Association is a 78-year-old association. No? Right now, we have 156 regular members and 109 associate members, 8 affiliates, and 13 chapters. No, we basically our members are from the farthest north and to the south. No, and basically our focus is to for capacity building and innovation and centered on core values of ethics and integrity, so we can continue to modernize and transform future-proof the construction industry. We have also the vision that our members will be the preferred constructors in building nations. No. And we have also our affiliations, no, not only here in the Philippines but also worldwide. No, just for example, right now we are also holding the ASEAN Constructors Federation today, and this is composed of our ASEAN neighbors. No, we are also affiliated with the International Federation of ASEAN and Western Pacific Contractors Association. No? We're also a member of ACI and other worldwide organization. Opo. Sir, we all know that during the pandemic, isa ho yung construction industry doon sa mga nagpatuloy naman, may mga mangilan-ngilan na napahinto. But of course, with the program din ng ating national government, the previous administration launched yung Build, Build, Build. Yung ngayon naman, Build Better More. Gaano ho ka-importante ito hong organisasyong PCA, para gaya nga ho nang nabanggitin niyo, you are building nations, para makaagapay ho ng ating pamahalaan ng bansa sa pagpapatupad ho ng mga proyektong pang-infrastruktura, dahil alam naman natin ito ho yung susi rin for further economic growth. Well, modesty aside, the major contractors in the Build program and the Build Better and More program of this administration come from our association. No, although we have foreign contractors, but most of these foreign contractors either joint venture with our members or they hire our members as subcontractor. So it's really very vital that this infrastructure of our government should continue and should be completed. No, and also this is good for the economy of our country. Opo. Sir, ito hong pag-usapan naman natin yung PhilConstruct, ano ho yung aasahan natin sa mga pupunta dyan or kahit magla-log-in doon sa mga nais dumalo via virtual gadget o mga gadgets virtually, hybrid nga. What can we expect once we visit your expo today? I understand that this will last until April 1, tomorrow po, or Tomorrow, tama ho ba, right. sir? Opo. Correct. Yeah. Well, right now we have over 100 exhibitors in this PhilConstruct event of ours. No, if you can come here physically, that would be a lot better. But that doesn't deter you from participating virtually. No, they are online, and you could see the products, whether they're equipments, materials, systems, or processes. They're all there. No, and we encourage that people log in to our website, no, so that we would know
what interests them, and probably one of our exhibitors might be able to get back to you on your requirements, no. Aside from the exhibit, no, we have also another component of PhilConstruct, which is the Technoforum. The Technoforum is a seminar-based type of platform which gives new technologies, processes to potential contractors or contractors, even owners. No, so again, there are free seminars which you can physically attend or online. So again, we would like to encourage you to take a look at the list of these programs in Technoforum. And well, we would like also, because we're not only having this series only here in Pampanga, no, we are also having a series in Cebu or in Visayas, and also in Davao for the Mindanao area. And our biggest show would be in November in Manila. So hopefully, we would like to see you, or we would like to see everyone to look into our show, if not physically, even virtually. Thank you. Opo. Sir Jun, sino ho ba yung mga pwedeng pumunta? Ito ho ba exclusively for mga nasa construction industry like mga engineers, architects, mga designers, or for example, ako na gustong magpatayo ng bahay, pwede ba akong pumasyal dyan at meron ba akong makikita na magiging useful para sa someone na hindi naman engineer din talaga? Well, actually, it's open to everybody. Anybody or anybody who has interest in certain items in construction. It may not be a, it is as little as, buying a nail, or probably putting up a door. Not even housewives can even come in, because I know they have some headaches in repairing their houses, no. So it's open to everybody. And by attending our show, I think they would learn more on the different products and the different options that they have in their needs, or in their or some solutions to their problem. Okay, ayan. Maraming salamat po. Engineer Jun Elepanyo Jr., ang tumatayo pong pinuno nitong Philippine Constructor Association. And again, gaya ho ng nabanggit ni Sir Jun, this is open to everyone. They will be in SM Clark o in SMX Convention Center in Clark until the 1st of April. Bukas ho yan, araw ng Sabado. Sir, pahabol na lang po pala, bakit natin napiling gawin yung ating event dito sa Clark, Pampanga, yung PhilConstruct event? Well, right now, Clark or in Clark Pampanga is like a hub for all the activities within this area, no, in Luzon, no. So it would be convenient for everyone to access the area, and most important is the access to the event, no, because if we put it in a place that is very difficult to access, then the show will not benefit a lot of people. That's the reason why we have placed it in Clark, Pampanga. Okay, thank you very much po. Once again, Engineer Ronaldo Elepanyo Jr., President po ng Philippine Constructors Association. Sir, thank you for your time, and again, good luck and congratulations po for mounting a very successful event. Maraming salamat din, Justin, and maraming salamat sa lahat. Ayan ho mga kabalen, mga kariyon, inyo pong narinig ang pinuno ng Philippine Constructors Association, si Engineer Jun Ronaldo Jun Elepanyo Jr. po. Ayan mga kabalen. Sa atin hong pagbabalik, marami pa tayong pag-uusapan, kaya dyan lamang ho kayo at magbabalik pa ang Top Pick.
Nagbabalik po ang top pick at syempre bigyang daan naman natin yung sagot ng ating mga netizens sa ating top pick question of the day, QOTD. Noong ka rin masanting magbisita Iglesia Quezon, Pampanga or saan po sa Pampanga ang pwede o magandang magbisita Iglesia. Usually ginagawa ho ito pag Monday, Thursday or anytime during the Holy Week. Ano? Ang sagot ho ng ating mga netizens, sabi ni Alicia Lacanlale, mas kinuha rin. Basta taim team, King Lubmuing, Pamanga D, at Taos King Puso Tamo. Ayan, tama po ha. Tama yung sagot ni Ma'am Alicia Lacanlale. Sabi naman ni Heaven and Saints, Santa Catalina de Alexandria Parish sa Arayat, Santa Ana Parish sa Santa Ana, San Andres Apostol sa Candaba, ding mga lagu at mga ragol, apisamban. Oo nga, hindi pa ako napadpad dyan. Baka pwede kong yayain yung aking mga kaanak na pumasyal naman. Yung lalo na yung San Andres Apostol, parang magandang puntahan yan. Maraming salamat, Heaven and Saints, para sa iyong pagbibigay, dagdag kaalaman sa atin. Ito rin, sabi ni Adelfa Nukum, San Agustin, Magalang, Pampanga. Yan. Pwede rin natin pong bisitahin yan, mga kabalen. At ito naman, mula naman ho kay Florence Laksamana Angeles, sa Apalid. Ito ho yung St. Peter and St. Paul Parish Church. Opo, at yung San Fernando at maging sa Bacolor. Trivia lang, yung sa San Guillermo Parish, ito ho yung simbahan na ngayon yung bubong na lang yun ng simbahan dahil nalubog ho yan sa lahar. Diyan din ho ginawa yung paboritong naging teleserye noon, yung May Bukas Pa, si Santino. Yan, kung gusto nyo hong bisitahin, San Guillermo Parish Church dyan sa bayan ng Bacolor. Meron pa. Sabi ni Yan Figueroa, Santo Tomas Apostol Parish. Diyan po sa poblasyon, sa bayan ho ng Santo Tomas, Pampanga. Nariyan din ho yung Santa Monica Parish sa may San Nicolas, Binalin, Pampanga. Of course, itong Birhen de los Remedios Parish sa Barangay Santo Domingo sa Minalin at yung San Pedro Calungsod Parish sa Santa Catalina. Yan. Maraming salamat, Yan Figueroa. Eto ho, kabalen, imbitahan ko lamang ho kayong muli, ngayon pong darating na linggo, 2 ng Abril, ganap na alas 6 ng gabi. Mapapanood ho dito sa CLTV 36, sa ating official Facebook page, at sa ating YouTube channel, maging sa ating live streaming, at syempre, sa Signal Channel 115, at maging sa Free TV Channel 36. Ito pong Tulaok, isang Lenten Sarsuela, handog po ng RT Santa Rita sa pangunguna ho ni Direk Andy Alvis. Ayan.
At yung mga nais pong manood naman ng live, pwede rin ho kayong bumisita dyan sa Clark Parade Grounds. Diyan ho yan gaganapin, alas 6 ho ng gabi. Kung hindi naman, tutok lamang ho sa CLTV 36 or pwede rin ho manood ng live sa April 4 naman dahil magkakaroon po ng second run ang Tulaok, Lenten, Zarzuela. Diyan naman sa may Santa Rita Eco Park. Ayan, maganda rin hong manood dyan dahil ramdam ninyo yung talagang ganda rin ng lugar at presko. Yung ihip po ng hangin. Yan. Kabalen, Karihiyon, ako po ay magpapaalam na maraming salamat ho sa inyong panonood sa ating programang Top Pick. Sa ngalan ho ni Kuyang Jody Dizon Mercado, ako po si Justin Dizon. Taga rito, kasama nyo, CLTV 36 atin to. Happy weekend po.